So, welcome to my channel. So, nandito ako sa likuran namin sa may park. So, blue-blue pa rin yung park namin guys kahit sunset na. So, ang pula na aking mukha dahil sa light ng kalsada. Yan guys. Diba ang ganda? Maganda pa rin siya guys. Ito yung pinaka park na nakikita nyo lagi sa aking video. So ngayon, kakaibang beauty ating i-upload, natural sound. Walang background, yung sound lang ng cricket ang maririnig. Ayan. Sino So, ayan. Blue-blue pa rin yung langit kahit wala na talaga si haring araw. So, dito lang yon sa aming likurang bahay. Diba guys, ang ganda. So, listen the natural sound of cricket, the sound of the night. So, ganyan lang siya. Yung kabilang kanto. Yan. So, dito ka magwo-walking if you want. Ganyan siya. Yan. 'Di ba? Ang ganda ng aming street. Yan, 'di ba? So, 'di ba, RM? Meron dito signal. Pwede kang mag-touch diyan para makatawid ka at mag-green. So, yan. Sa likurang bahay namin 'to. At blue pa rin yung sky kahit gabi na. Tibay pa rin yung aking phone. Blue pa rin ang kuha niya sa sky natin. Kasama na. So, ating pagmasdan ulit yung ating kalangitan doon na side. Wala na yung sunset talaga. Blue na lang naiwan. So, maganda pa rin ang beauty na niya, guys. Oh, pa-blue. Diba, guys? So, only God can draw like that in the sky. No one can draw like this in the sky. Diba? So, ang ganda pa rin ang aking paligid. So, yan. So, dito ako nagwo-walking. Yan. Yan yung street. Sa padiretso na yan ang bus stop doon. Mga 15 minutes walk. So, ayan. Okay, so, finally guys, this is the final beauty of the sky now. The sun is finally set. And then, the sky are already dark. So, it's time to go home.
And my walk is finished. I refresh my lungs. I refresh my breath. This is the after now. Before is blue, now is dark. So, yan. So this is no editing video, only cricket sound or night sound. Bye guys. Thank you so much for watching.